Stasiun Situ Bondo. Asik sekali. Asik sekali. Stasiun Situ Bondo. DJ Misbah. Asik. Asik sekali. Kaya nga nagbi-build tayo, nagpapakita tayo dito ng mga speaker na binuild natin na pang economy lang ba, bossing ba? Bakit hindi ka nagbabash dyan? Economy nga lang eh. Ito, PKSC 21. Mahina lang to.